Tinatanong ni Grid kung nasaan siya, ang bastard na yan, dapat nagteleport siya sa mas ligtas na lugar. Anyways, i-check niya muna ang status window, name, Bram Eshwald. Job, Great Magician Title, Possessor of Great Knowledge. Ang pinakamahusay na pangkaisipan ng panahon na ito. Matigas pa rin ang ulo niya dahil hindi pa niya natutunan ang katotohanan, siya ay isang taong sobrang sekim at mayabang, na kung minsan ay ginagawang lason sa kanya, 35% ng pagtaas ng intelligence, mababang tsansa ng pagtakbo ng wild, title, one who became a legend, hindi ka madaling maapektuhan ng mga abnormal na kondisyon, hindi ka madaling mamamatay kapag umabot ang iyong HP sa mga kritikal na level, madaling kinilala, title, unknown, level, 545. Health, 858,310, corrected mana, 13,000,000 at libo, corrected. Strength 258, Stamina 3400, Agility 1000, Intelligence 15880. Sa isip-isip ni Grid na 20,000 pinagsasama na stats points. Makakakuha siya ng 10 stat points sa bawat level. Kung level 545 na siya, hindi ba dapat sa max 5000 ang total stats niya? Sobrang matas ito, hindi mo maaaring hilahin palabas ang karamihan sa lakas ni Bram Eshwald gamit ang katawan ng tao. Karamihan ng kanyang mga kakayahan ay nasealed sa sandali. Sa isip-isip ni Greed na ito ang kanyang sealed state. Gaano siya kalakas, tinatanong niya si Bram kung nasaan na sila. Natatakot siya sa gitna ng dagat na ganito, sinasabi ni Bram na ang isang legend ay isang taong nalampasan ang sangkatauhan. Bakit siya umaarte na naghihina sa harap ng dagat? Mag-ingat lamang sa mga maaaring magdulot ng panganib sa kanya. Huwag pansinin ng natitira. Ganyan dapat ang attitude ng isang legend. Sa isip-isip ni Greed na dahil ba ang kanyang kaluluwa ay naging isa kay Bram. Para sa ilang dahilan, sang-ayon siya sa sinasabi niya. Hindi, marami pa rin ang bagay na dapat kainahinala. Ayon kay Bram, namatay ang pagmamamaga daang taon na ang nakakaraan. Pero ayon sa kasaysayan, namatay ang pagmamangay isang daang taon na ang nakakaraan. Sinasabi ni Bram na ito ang pinakamalaking karagatan na nag-uugnay sa silangan at kanlurang mga kontinente. Ang lugar na ito ay ang sentro ng mundo, ang Red Sea. Tila namula ang karagatan dahil sa lahat ng nilalang na kinain ng mga naninirahan sa lugar na ito. Sinasabi ni Grid na hindi na kailangan ipaliwanag ang lahat. Sabihin niya bakit sila nandito, anong ginagawa niya? Bakit niya ginagalaw ang mga braso niya? Sinasabi ni Bram na ang lugar na ito ay ang sentro ng mundo. Mayroong walang katapusang halaga ng mana dito, sa lugar na ito, maaari siyang maging isang pinakamataas na nilalang. Ginamit ni Bram ang spell drain, walang target, walang set target. Pagkuha ng magic power mula sa atmosphere, pagkuha ng magic power mula sa dagat. Pagkuha ng magic power mula sa araw, pansamantala ng tumaas ang magic power mo. Hindi makapaniwala si Grid at sa isip-isip nito na ang spell drain ay isang basic spell na pwedeng payagan ng mga magician na magnakaw ng ilang halaga ng magic power mula sa target. Pero sa pagkakataon na ito, ginagamit niya ang spell na yan para kumuha ng magic power mula sa kalikasan. Ano ba ang nangyayari sa multo na ito? Sinasabi ni Bram na mukhang makakakuha siya ng halos walong beses sa karaniwang halaga ng magic power mula rito. Kung ganito karami, sulit ang pagdating nila dito, Bumalik na sila, sinasabi ng babae na ang mga kondisyon ay ang 2.35 milyong ginto na kanilang iminungkahi at ang mga tao mula sa mga istasyon ng TV ay sumusunod sa kanila. Tama ba? May resourceful siya. Sa narinig niya, nagbid din ng Giant Guild. Well, hindi alam ang lokasyon ng pangunahing templo ng Yatan Church, kaya kung ito ay impormasyon tungkol sa lokasyon nito, wala din silang pipiliin kundi magbid para dito, Violet. Unang paladin of the Dominion Church, nagtataka siya kung pinahayag ba ito ng system, baka may katulad ng Skunk's Party na natagpuan ang pangunahing templo ng Yatin's Church, ang isang historical achievement, o may kasama sa mga linya na yan, Skunk. Number one explorer on the unified rankings, sinasabi ni Skunk na mahalaga ang publicity upang tumaas ang kanyang pagkakataon. Sa mga alok na ginawa ng iba't ibang guild at religious organization, ang bid ng Dominion Church ang pinakamataas. Kaya sundin niya siya ng mabuti, pero bakit niya pinabalik ang mga reporter? Hindi ba mas maganda kung makikita nila siya sa aksyon? Tumatawa at sinasabi ni Violet na hindi nila ibibigay sa kanila ang footage ng pagwasak nila ng templo ng libre. May internet streaming platform ang kanilang guild, kaya sarilihin na lang nila ang footage. Nagtatago ang mga reporter at sinasabi nila na akala ba nila na babalik lang sila? Kukuha na nila ito, kahit ano ang mangyari, sa isip-isip ni ni Violet na may siyam na pung tao na sila, at apat sa kanila ang kumpleto na ang third advancement. Naghanda siya hanggat maaari, ang quest ay patayin ang unang lingkod ni Yatan, Rank SS Plus Quest, mahigit isang taon at kalahating taon bago niya natanggap ito. Ito ang unang hakbang para makumpleto ito, nang natanggap niya ang quest, level 200 pa lang siya at newbie pa lang. Pero ngayon, paladin na siya, na niya na ang third advancement. Walang paraan na hindi niya ito ma-clear, sa isip-isip ni Skunk na ilang sandali na ang nakalipas mula noong huling malaking digmaan sa pagitan ng pinagsamang puwersa para sa Yatan Church. Medyo bumaba ang bilang ng mga tao sa subjugation quest ng Yatan Church. Pero ang Dominion Church ay laging interesadong clear ang quest. Dahil ba sila ay specialized sa labanan, mayroong isang explorer's maxim na napunta sa kamatayan sa isang unexplored na lupain at ang pagtawa lagi niyang inuuna. Kahit si Violet, ang third captain ng mga paladins, siya ay exception dyan. Ang base ng Yatan Church ay matatagpuan sa ikawalong canyon. Tumatawa ang mga hukbo ni Violet pagkatapos nilang marating ang destination. Ito ay dahil sa panlabas na anyo ng pangunahing templo. Hindi may kumpara sa marangyang anyo ng pangunahing templo ng Rebecca's Church. Ngunit ang malamig na demonic energy sa loob ay nakakakilabot. Sa isip-isip ni Violet na lahat ng paghahanda na ginawa niya sa paggastos ng sobrang pera ay naging wala lang dahil sa simple hand gesture ng monster na yan. Paano sila nagbibigay ng ganitong quest sa taong level 200 pa lang, naghintay pa siya maging level 300 para dito, sinasabi ng reporter na ang hukbo ni Violet ay ganap na nawasak, magaling ang pagsunod nila sa kanila, hindi yan ang isyo dito. Ang tunay na breaking news ay yung lalaki na nandyan, sinasabi ni Talos na anong klaseng pangkat, sila ay mga walang kwentang tao, talos. Unang servant ni Yatan, lubos na niyang tinalo ang isang hukbo ng siyam na tao na mag-isa. Unang lingkod ni Yatan, ang fourth advancement black magician na nasa ilalim ng belo hanggang ngayon. May nagsalita at sinasabi nito na hindi man lang siya pagpapawisan sa lalaking ito. Nagtataka naman dito si Talos, ginamit ng nagsalita ang magic missile tumagos sa katawan ni Talos ang atake ng hindi pa nagpapakilala na lalaki. Napapasigaw at napasukan ng dugo si Talos at sa isip-isip nito na magic missile. Paano naging ganito kalakas ang isang normal spell? Sino ang lalaki na ito? Si Bram pala ang umatake dito at sinasabi nito na huwag niyang isipin na kailangan niyang gamitin ang magic power na nakuha niya noon pa. Mahinang nilalang, sagutin niya ang tanong niya, saan nagtatago si Amor Axol? Sinasabi ng mga reporter na si Gradian, ng Overgear Guild, medyo iba ang mukha niya. Teka lang, wala siyang suot na equipment, gumagamit lang ba siya ng magic? Sinasabi ng isang reporter na oo, oh, tama siya. Pero paano gumagamit ng magic ang isang blacksmith? Huwag niya sabihin na nakakuha siya ng second class. Nagtataka at sa isip-isip ni Violet kung bakit nandito ang mga reporter. At hindi lang yan bakit nandito din si Greed. Tinatanong ni Violet kay Grid kung hindi niya ba alam ang basic etiquette para isipin na makikialam siya sa pagsalakay ng ibang tao nang walang pahintulot nila. Maangas na sinasabi ni Bram na tanga ka ba, para sa isang taong malapit ng mamatay, medyo mayabang siya. Kung ayaw niyang mamatay, tumahimik na lang siya, insekto ka. Sinasabi ni Grade kay Bram na hoy abnoy na Bram. Hindi niya ba nakita ang mga reporter, bibigyan niya ba siya ng bad image kung magpapatuloy siya ng ganyan? Nagtataka at namumula si Violet at sinasabi nito na ano ba ang nangyayari. Ganito ba siya kagwapo, ibang iba siya sa TV, bagamat basura ang bibig niya. Sinasabi ni Bram na hoy, mahinang nilalang, lang, di ba tinatanong niya siya kung nasaan ang kaluluwa ni Amorak? Sa isip-isip ni Tolos na tinawag niya ba siya na mahinang nilalang? Alam ba niya na siya ang representative ni Amorak? Sino ba ang lalaking ito? Sinasabi ni Tolos na hindi niya alam kung sino siya, pero kahit tanungin niya siya, hindi siya magsasalita. Gumamit si Bram ng magic missile at hindi niya ito direkta ang pinatamaan si Talos pero napapasigaw ito sa pinsala at sa isip-isip nito na nakakabaliw ang pinsala. Hindi siya nagkakamali, pero paano? Palagi siyang pinapaligiran ng magic power, kaya ang average attack ay hindi dapat siya kayang saktan. Nagtataka at hindi talaga makapaniwala sa mga nangyayari at sa isip-isip nito na hindi ito maaaring mangyari sumisigaw si Talos at walang hinto ang pag-atake ni Bram kay Tullos. Tinatanong ni Bram na sagutin niya ang tanong niya. Nasaan ang kaluluwa ni Amorak, itutuloy niya lang ang mga ginagawa niya hanggang siya ay magsalita. Maliban kung siya ay isang taong nag -e enjoy sa sakit, iminumungkahi niyang sagutin niya ito nang mabilis, mahinang nilalang. Sa isip-isip ni Talos na iniisip ba niya na ganito lang siya kaina sa harap ng mga aso ng Dominion sumisigaw at sinasabi nito na hindi niya siya papatawarin. Gumamit si Talos ng death fear, hindi makagalaw ang mga tao sa paligid. Sunod-sunod ang mga ginamit ni Talos na mga atake. Ginamit niya ang Dark Rage, Desolation Land, at Hellfire Brimstone. Mumiti lang si Bram sa pinaggagawa ni Talos at sinasabi nito na siya talaga ay sobrang maingay. May sakit ba siya? Marahil isang komplikado yan? Sa isip-isip ni Talos na nablock niya ang apat sa mga malalakas na spell niya ng kanyang shields. Ang abnoy na ito, kinukutsa niya siya, di ba? Kung patuloy ang mga bagay, sasabihin ng mga tao na ang unang lingkod ni Yatan ay napatay lang ng magic missile. Sumisigaw at sinasabi ni Talos na siya ay isang halimaw. Gumamit si Bram ng magic missile, napapamura at sa isip-isip ni Talos na kung papatay niya siya, gumamit man lang siya ng tulad ng meteor. Tinatanong ni Bram kung paano na ngayon, may gana pa ba siya magsalita? Sinasabi ni Talos na nasa Lodhaden Cave siya, aaminin niya ang kanyang pagkatalo. Pero nakikiusap siya na patayin niya siya ng high rank ang spell. Sinasabi ni Bram na kahit na ang pagbibigay ng libing sa mga walang kwentang nilalang na tulad niya ay hindi katumbas ng halaga. Hindi na kailangan ng isang mataas na rank spell, ito ay dapat na pa sa sapat. Gumamit si Bram ng basic fireball, sa isip-isip ni Talos na dalawampung taon na mula nang mapili siya na maging kinatawa ng unang lingkod ni Yatan. Hindi siya sigurado kung paano niya nalaman na siya ang magiging representative, pero ang mayabang na yan ay malapit na mabura. Nang tunay na unang lingkod ni Yatan, Amorak, ang Great Demon of Conflict. Napatay mo si Talos, representative ni Amorak. Nakakuha ka ng dalawang bilyon anim na raan at dalawampung milyon siyam pitundaan at pitumpung experience, nakakuha ka ng Dark Rune. Tumaas ang level mo, sa isip-isip ni Greed na nakakuha siya ng maraming experience points at libreng items. Hindi niya na kailangan gumalaw, ito ang tinatawag niya na perfect profit. Sinasabi ng isang reporter na Mr. Greed, naisip niya ba na kaya niyang talunin mag-isa ang unang lingkod ni Yatan? Maaari niya bang sagutin ng ilang mga katanungan, tinatanong ng isang reporter na kung nakuha niya ba ang magician bilang second class? Ang pinsala na output ay hindi kapanipaniwala, ano ang kanyang kasalukuyang magic power stat? Sinasabi ng isang reporter na nakumpleto niya ang isang raid na hindi kaya ng army. At ginawa niya lang ito na mag-isa, bibigyan niya ba sila ng paliwanag? Sa isip-isip ni Grid na kung sasabihin nila na ginamit niya ang isang bug o baka pinagsasamantalahan, maaaring nakakainis ang mga bagay. Dapat siyang sumagot dito ng mabuti, sinasabi ni Bram na isa siyang legend. Siya ay isang perpekto at makapangyarihang nilalang. Hindi kayang unawain ng isang insekto kung ano ang kaya niyang gawin. Sinasabi ng isang reporter na hindi niya naisip na sasabihin niya ang mga bagay na yun gamit ang kanyang sariling bibig. Middle school syndrome ba ito? Di ba 28 years old na siya? Sinasabi ni Grade na teka lang, hindi yan ang ibig sabihin niya. Sinasabi ng isang reporter na umaalis na siya, sa real world sa OGC station. Ang unang lingkod ni Yatan ay natalo ng isang basic spell. Siya ay isang makapangyarihang na nilalang, sino si Greed? Ano ang limit sa kanyang yabang? Si Greed ay kontrobersya sa bug at pagsasamantala. Ang SA Group ay tumatanggi, kasabay ng kontrobersya tungkol sa kanyang attitude, mabuti ang pagsusuri ng footage. Sinasabi ni Mike Enriquez na excuse me po, sa tingin niya na may pagkakataon na si Greed ay kasalukuyang sumasailalim sa isang story quest. Malamang katulad ito ng isang quest na bring chocolate to the wolf mother na experience ng karamihan ng mga users noong unang sila nagsisimula sa paglalaro. Ito ay isang quest kung saan ang pangunahing layunin ay ang ma-experience. Wala silang control dito, tinatanong ni Atom Araulio na tapos sino ang nararanasan niya. Sinasabi ni Mike Enriquez na excuse me po, mula sa na-research niya, may pagkakataon na nararanasan niya ang legendary great magician na lumitaw sa buong storya. Na si Bram Eshwald, ang mga site ng balita sa buong mundo ay puno ng mga balita na kaugnay kay Greed. At hindi lang yan, kundi ang bilang ng mga miyembro sa kanyang fan cafe na doble sa tatlong oras lang. Kahit ang tanging nararamdaman ni Greed ay kahihiyan. Sumisigaw at sinasabi ni Greed na makapangyarihan sa lahat. Sino siya, Lawel? Well, I guess wala na siyang magagawa tungkol dito ngayon. Pero sino si Amor Act? sinasabi ni Bram na hindi niya alam ang tungkol sa Great Demon of Conflict Amor Act. Parang wala siyang kaalaman kaysa sa isang normal na tao. Natatakot at sumisigaw si Greed at sinasabi nito na ano? Ang Great Demon ba? Siya ang unang lingkod? Lalabanan ba nila ang isang Great Demon? Bitawan niya ang kanang paa niya, at ang kaliwa. Sinasabi ni Bram na ang lugar na ito ay naglalaman lamang ng bahagi ng kanyang kaluluwa. Hindi na kailangang matakot, panatilihin ang kanyang kalmado. Malapit na sila, huminto na siya sa pagiyak at tumahimik na siya. At least kaya niya yan, di ba? Anyway, yung amor act na yun. Yung tipong cautious daw siya, gaya nga ng sabi ng nanay niya. Pero hindi niya siya mapipigilan ng ganyang barrier. Sinasabi ni Amor act na inangat niya ang hadlang Bram Eshwald. I'm guess nandito siya dahil gusto niyang palayain ang sarili niya sa pagiging mortal. Kailangan niya ang blessings ni Yatan sa isip-isip ni Greed na si Amor bayan. Sinasabi ni Bram na tulad ng inaasahan niya, natitiyak niyang wala siyang magagawa kundi makinig sa kanyang kahilingan. I guess si Yatan ay medyo naabala din ito, dahil kay Marie Rose. Nakaramdam ng takot si Greed at sinasabi nito na Marie Rose? Nasa lungsod din ba ang vampire na yan? Masaya siyang tinanggap niya ang possession quest. Sinasabi ni Amorak na ang pag-alis sa tabi ni Marie Rose, pinapaboran siya ng Diyos na si Yatan. Huwag niyang kalimutan yun, sinasabi ni Bram na tinatawag ang isang walang kwentang nilalang na isang Diyos. Galit na sinasabi ni Amorak na magingat sa sinasabi niya, Bram. Nakalimutan niya na ba ang ugali niya? Sinasabi ni Bram na kung gusto niya siyang takutin, kailangan niyang umakyat sa ibabaw. At saka, wala siyang respetong dapat bayaran kay Yatan. Hindi niya na siya pinagsisilbihan, sa isip-isip ni Grid na hindi niya na siya pinaglilingkudan. Ibig sabihin niya ay naglingkod siya kay Yatan noon. Sinasabi ni Bram na hoy, bata, ilabas niya ang pavrenyong. Pansamantala mong kontrol ang iyong katawan, sinasabi ni Bram na tapos na ang paghahanda. Ibigay niya ang blessings ni Yatan, sinasabi ni Amorak na hindi niya gusto. Pero sige okay lang, alam niya na ginagawa niya lamang ito dahil ito ay kaluuban ni Yatan. Ang Pavrenium ay natanggap ang blessings ni Yatan, ang Pavrenium ay nakakuha ng kakayahang tumaas ang magic power. Sa isip-isip ni Grid na ang bilis ng recovery ng blessings ng Rebecca, ang pag-atake ang blessings ng Domino, ang depensa ng blessings ng Juder, at ngayon ay isang magic power increase buff. Hindi siya marunong gumamit ng magic kaya medyo walang kwenta. Sa mga sandaling yun, ang iniisip ni Grid ang ibibigay na malaking rewards na ipinangako sa kanya ni Bram. Sinasabi ni Bram na ngayon, pag Moss successor, lumikha na siya ng vessel of the soul. Sinasabi ni Grid na okay, iwan niya sa kanya ito, kailangan niya lang gamitin ng pavrenium para gawin ito, di ba? Sa isip-isip ni Grid na ang kasanayan ng isang magician kapalit ang isang vessel. Ngayon siya ay makakagamit na ng magic, kita, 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 malaking kita, siya talaga ay isang taong lubhang nangangailangan ng tulong, sinasabi ni Grid na ang paggawa ng isang vessel bilang legendary blacksmith, Madali lang, ito ang Vessel of the Soul na ginawa niya. Masayang sinasabi ni Bram na ito ay isang perpektong vessel, magaling, ang kanyang pananaliksik ay sa wakas ay nagbunga na. Dumating na ang oras, ang pagkabuhay na inaasam niya.